three zones of the adrenal cortex. The zona glomerulosa, followed by zona fasciculata reticularis. Fasciculata, and then zona reticularis. What type of hormones are secreted by the glomerulosa? Mineralocorticoids. The most potent or primary or the principal mineralocorticoid is aldosterone. Why mineralocorticoid yung name? Why mineralocorticoid ang name? Because it regulates the minerals sodium and potassium, mga electrolytes. Next, unsa ang ginasipit or synthesized ni fasciculata? We have glucocorticoids. The most important of them is glucocorticoid. Cortisol. So why glucocorticoid yung name? Why glucocorticoid yung name? Na may idea? Glucocorticoid. Gluco because it increases glucose. Kanyang action, it increases glucose. That is why glucocorticoid yan name. Which means si cortisol pala na siya effect or na siya power to increase glucose. And lastly, ang zona reticularis. What type of hormones are released by the zona reticularis? The mineralocorticoid. Gonadocorticoids, example, androgen, or the sex hormone. Ano man? Na-arouse mo sa pag-ibig. Okay na? Erase na na ba? Ganito si aldosterone. At ang net effect ni aldosterone to increase blood pressure. Si glucocorticoid naman, based sa yung main, siyang kaya buhaton, increase glucose. There is only one hormone na na-I-order, the primary hormone pala, the principal hormone that could lower blood glucose level is insulin or glucagon? Insulin. Sure? Yes. Sure. Insulin can lower blood glucose concentration. So si glucagon, ano ang effect ni glucagon? Increase niya ang blood glucose. So glucocorticoids such as cortisol would also increase blood glucose, same with glucagon. Although laki ang ilang mechanism of increasing the blood glucose. Sige, question. Kano sa ma-release si glucocorticoids or cortisol? If nakabasa mo ahead or isa may nakabasa ahead. In which situations ma-release ang cortisol? Yes, but specific yun na situation. Stressful situations. Example of stressful situations. Example. Students na nag-study. Bakte, ma-stress mo sa bakte. Moving exam sa bakte, kailangan nyo si cortisol. Kung sa paman, mga stressful na situations, mag-away mo sa imong classmate, mag-argue, siya gitanay, kailangan mo ang cortisol. Kay stressful man na siya ng situation, mag-away mo sa imong friend. Or, itong naabtan mo atong linog last Friday, stressful man ito ang situation, kailangan mo si cortisol. Or if sa inyong hanggi kuyan na dorm,
paggawas ninyo is na ay asong kali. Kanya gibukod mo sa iro, kailangan nyo ng cortisol, kay stressful siya na situation. Sa mga stressful situation, mag-study, stressful. I hope you know kay makumaning yun nga semester para din na magbalik ko. Ako na may mga nauunan. So stress will induce the release of cortisol. Muna inyong pero i-remember or ibutang sa inyong mind. Stressful situations will lead to the release of cortisol. Kailangan kailangan si cortisol pag stressful or stressed ang tao. So the zona fasciculata is responsible for secretion, for the synthesis or secretion of the glucocorticoids. Example of your glucocorticoids are cortisol and corticosterol. But we'll discuss mainly cortisol this afternoon because corticosterol is a weak glucocorticoid and dili siya important. Si cortisol ang important. So the zona fasciculata comprises majority of the adrenal cortex. Majority. Siya pinakadako sa adrenal cortex. Most of the area sa adrenal cortex is occupied by the zona fasciculata. And zona fasciculata is, or the cells of the zona fasciculata is also capable. Dapat ni sa PPT na akong design? Iputol yata ito sa aldos. Design na lang para dito mo mag-see picture. So the adrenal androgens and estrogen in small amounts lang, they are also synthesized and secreted by the zona fasciculata. But main cortisol, main ang yan dinabuhat. Primarily cortisol. So this is the regulation of glucocorticoids. So what do we call this axis? Pag thyroid, we call it the hypothalamus pituitary thyroid axis. Pag inani, ito yung tawag na ito. Ginugagin mo rin, ayun yung energy this afternoon. Nakita ba yan ako inyong grade sa immunosero lecture? Gagana sa inyong pasar. Nasa sir? Kaya di ba nagreklamo mo itong Tuesday? Wala mo kabalo sa inyong grades. Ano yung grade sa prelim? Murag 3 yata ang bagsa. 3 ka. Ipakita man daw to ni Sir Melvin sa inyo ha. Ang midterm dili pa ready. Nagreklamo na ko siya mga sir. Nagreklamo na ko ni sir. Hilak. Kaya ito din yung mawikon. Hindi mo kayo sugamay. Ginagamit na daw ako. Sir, ginagamit na daw ako cortisol. Ha? Na-stress na makaroon. So, nag-mapaw na ang cortisol na. Okay, let's discuss the regulation of cortisol. We begin with a stressful situation. Stress. Any situation that causes stress will cause the release of cortisol. Paano? It will stimulate the hypothalamus or the paraventricular nuclei of the hypothalamus to produce what type of hormone? CRH ang i-produce. CRH stands for? Wala ba yung CRH? CRF. Corticotropin releasing factor or CRH, corticotropin releasing hormone. Sorry. So after na-produce ni paraventricular of the hypothalamus ang CRH, it will travel through the portal vessel or the hypothalamic hypophyseal portal padulong sa pituitary, anterior or posterior? Anterior pituitary. And it will stimulate what type of cells? Anterior pituitary. Corticotrophs. To release or synthesize what type of hormone? ACTH. ACTH stands for? Very good. ACTH. ACTH will travel next to the adrenal gland, particularly the adrenal cortex to stimulate the synthesis and release of cortisol. So cortisol will now cause
Gluconeogenesis, protein mobilization, fat mobilization, and stabilization applied to solids. All in all, ang net effect is just to increase blood glucose. So pag nag-increase ang blood glucose and na-detect sa ato ang pituitary gland at hypothalamus na sobra na ang cortisol na na-release or in excess na si cortisol, mag-negative feedback siya sa ato ang pituitary and hypothalamus. Pag nag-negative feedback, out sa CRH at ACTH, increase or decrease? Decrease. Mag-decrease. So that's basically how regulation of cortisol occurs. Or if na-relieve na ang stressful na situation, then it will also cause the decrease in cortisol. Yan yung kailangan cortisol, kaya na-relieve naman. Next, okay, so i-discuss na ito isa-isa ng hormone. So first is corticotropin releasing hormone or CRH from the hypothalamus, particularly the paraventricular nuclei of the hypothalamus. So, kung saan stimulus para ma-release is CRH, stressful situations, and hypoglycemia. Kung saan effect ni cortisol, increase or decrease of glucose? Increase, which means ang stimulus niya is ang kabaliktaran, pagbaba ang glucose. Na-realize na ba ninyo kung sa stimulus ay ang relationship between action and stimulus? Yes. So for example, if ang action ni aldosterone is to increase blood pressure, kung saan stimulus ni aldosterone? Low blood pressure. Si cortisol. If ang action ni cortisol is unsa gani? Increase or decrease sa blood glucose? Increase blood glucose. Kasi tawag yung maling na condition if increase ang glucose, hypo or hyperglycemia? So, cortisol will cause hyperglycemia. Kung sa ang stimulus, if hyperglycemia yung action, most likely, sir, decrease din nga blood glucose. We call decrease in blood glucose as hypoglycemia. Yes na, dili pa. For example, ang action ng aldosterone is to increase sodium reabsorption. Pag nag-increase ang sodium reabsorption, sa may tapos sa serum concentration of sodium. Mag-increase, decrease? Mag-increase ang serum Na or serum sodium. Which means kung sa ang stimulus for the release of aldosterone, decrease or increase? Hypo or hypernatremia? So low serum sodium or hyponatremia. So remember ninyo, stimulus and action dapat inversely proportional, dapat magkabaliktad. So if ang stimulus pala is hypoglycemia, ang action is hyperglycemia. If ang stimulus is stress, then ang action niya is to relieve stress. Tanggalon ang stress. So when stimulated, the CRH is released into the hypothalamic hypophyseal cortical system and is delivered into the anterior pituitary. Sa anterior pituitary, kinsang iyang ginastimulate. What type of cells iyang ginastimulate? Si CRH. Corticotropes. So corticotropes will not immediately create ACTH. Pag na-stimulate si corticotropes sa anterior pituitary, read this one. Ang na-synthesize first is POMC or pro-opio melanocortin, which is the precursor of ACTH. So what is pro-opio melanocortin? Napakita na yata na ako itong midterm. So this is pro-opio melanocortin, and ACTH is just a fragment of the pro-opio melanocortin. Tanawan niyo dili asa sa ACTH.
o is ACTH. So, kailangan ko na mag-fragment ng POMC or pro-opiomelanocortin in order to create ACTH. At tan-aw pa ninyo kung ang part of ACTH, MSH, alpha MSH. MSH stands for, sino maka-remember? MSH. Sa MSH. Basta stimulating hormone. Ha? Stimulating hormone sa M. Mineral. Mineral. Kung sa doon, ano niingon? Naulaw lang. Ay mo, kaulaw kay kung mamali mo, dili ko mo katawa. Kalong mo sa sir. Kung sa melanocyte, stimulating hormone. Kung sa ang function sa melanocytes? Melanocytes. Melanocytes will secrete melanin. Saan nasa melanin? Yes, melanin will cause skin pigmentation. Meaning, ang mga negro, really ko racist ang mga negro, mas taas or baba ang melanin production nila? Ang mga pution, mas taas or baba ang melanin production? So the reason na nag-ikom ang tao or pigmented, darkly pigmented is due to melanin. So mo lang to para ma-realize niyo later on na if na increased levels of ACTH, increase po din MSH. Sabay. Because part of ACTH, see, MSH. ACTH is a fragment of what? You remember? A fragment of POMC, which stands for pro-opiomelanocortin. Pag na-stimulate ang corticotropes to synthesize, na-stimulate ang corticotropes by CRH, kung saan i-release ni corticotrope? POMC or ACTH? POMC muna. Mag-fragment lang ang POMC into what? ACTH. Nagkahan pa siya ang fragment. Pwede mahimong beta-lipotropin. And even beta-lipotropin, pwede mahimong gamma-lipotropin and beta-endorphin. But the most important na ma-remember ninyo dapat is ACTH is a fragment of pro-opiomelanocortin. And another fragment pa jud of ACTH is MSH. Or, sa meaning sa MSH? Melanocyte stimulating hormone. Pag nag-act si melanocyte, si MSH, sa ito ang melanocyte, si MSH nino, nag-act siya sa itong melanocytes. Kung sa'yo may ito kay melanocytes, it will release melanin. Pag na-ay melanin, sa may ito sa itong skin, mahimong pigmented, darken ang pigmentation. So that's adrenocorticotropic hormone. It will increase steroid hormone synthesis in all zones of the adrenal cortex. In some 3 zones of the adrenal cortex: glomerulosa, fasciculata, and reticularis. Meaning, if kaya di ay ni ACTH, stimulate ang all 3 zones sa atong adrenal cortex, kung saan mahitabo sa level of aldosterone. Increase. Kung saan mahitabo kay cortisol? Mag-increase. Kung saan mahitabo sa androgens? Mag-increase. So, kaya i-increase ni ACTH katong tulo ka hormone sa tulo ka zones of your adrenal cortex. Kung saan paano niya i-increase ang synthesis? I-stimulate niya ang cholesterol desmolase so that ang conversion of cholesterol to pregnenolone is also increased. Kung saan kani tawag nato ani nga step, kani conversion of cholesterol to pregnenolone by cholesterol desmolase. This is the first and rate limiting step. Anong first and rate limiting step ang tawag nato ana nga step? Because if this will not occur, then the rest of the processes, the tanang hormones sa adrenal cortex will also not be produced. Gets pa to dili? Yes. Okay, but although si ACTH kaya niya mo act sa zona glomerulosa,
to increase aldosterone. Kung saan effect ng ACTH sa aldosterone synthesis or release. Weak lang ang effect ng ACTH. Aldosterone is regulated by what pathway or system? The RAAS or renin-angiotensin aldosterone system. Weak lang ang ACTH control in increasing aldosterone. Mainly, si RAAS dyan ang responsible for the secretion of aldosterone. Get so far or libog na? Yes pa, kaya pa. So cortisol is also known as hydrocortisone. Diretso na na. Doon ganyan yung music pag magpuan mo. Pinning. Next year sa SMX. Vital mo tanan. So cortisol is also known as hydrocortisone and is synthesized sa zona glomerulosa. Notice, kung sa tawag ng kanin ng part or the structure of cortisol, sa tawag ng part, this is a 17-carbon ring. We know as the steroid nucleus. So this is the reason why ang steroid hormones are called steroid hormones. Because they have the steroid nucleus. At sa mga steroid hormones, kanang hormones of the adrenal cortex are steroid hormones. Basta naaga na yung own or all steroid hormones. For example, or steroid na substance ko sa na-own or all. Ang end siya name, for example, prednisone. Sa pa may mga kuhan. Cortisone. Cortisol. Aldosterone. Diba mga estradiol. Steroid. Estrone. Diba estrone, estradiol, and asa na mo karon sa inyong clinical lecture? Nag-ask ko kay Sir Christian kung ano sila sa ovaries and testicles. Asa mo na part? Wala naman na face to face. Gusto na itong i-meet this Saturday earlier than 4:30 pero dili pwede kay na ako'y saban na hima na lab pagka 1:30 to 4:30 hanggang so pasensya na. So cortisol is na, wait lang, asa na mo? Kalimot ko, wala ko naminaw. Asa naman again? Clinical left? Kumana mo sa intro to hormones. Kumana mo sa PTH para thyroid. GIT. So wala ko man nag-ovary and test. Kumana, kanang menstrual cycle. Perfect. Ang toxicology na mo. Wala pa. Okay, hapit na mo makiman. So the action of cortisol, you have here, it maintains blood glucose by lipolysis, gluconeogenesis, and glycogenolysis. Unsay meaning sa glycogenolysis? Sa glycogenolysis. Meaning, lysis of what? Glycogen. Maunsa si glycogen? Broken down into glucose. So, mahimong glucose si glycogen. Kung saan net effect, maunsa si glucose? Increase. Malamang ito, dibungkag mo. The storage form of glucose is what? Glycogen. Pag i-breakdown si glycogen, will form glucose. Meaning pag na-breakdown, mag-increase ang glucose. What's gluconeogenesis? Gluconeogenesis. Formation of glucose using non-carbohydrate sources. So for example, we have amino acids and fatty acids.
They will enter gluconeogenesis. Unsang mahitabo? Mag-increase ang glucose after gluconeogenesis. So paano ta asali ka ng ato ang amino acids? Kailangan mag-increase ang protein 1. Dapat mag-increase ang protein. Mag-increase dapat ang protein breakdown or proteolysis. So pag mag-proteolysis, mag-increase ang amino acids, increase ang amino acids, they will enter gluconeogenesis to increase glucose. Unsa ang protein is the bigger molecule. Pag i-breakdown mo si protein, you'll have amino acids, correct? Remember kanina, so fatty acids sasalitan mag-increase ang lipolysis. So increase lipolysis, sa meaning sa lipolysis, breakdown of lipids, breakdown of fats, you have fatty acids. Ang fatty acids will enter gluconeogenesis to increase glucose. So basically, asa ni tanan padulong, sir? Mo increasing glucose. Mo ang main point na to. Main idea na dapat din malimutan. Ano ng proteolysis? Ano nag-increase ang protein breakdown? Para nakay gamiton sa gluconeogenesis. Ano nag-increase ang lipolysis or fat breakdown? Para nakay gamiton sa gluconeogenesis. Anong increase ng gluconeogenesis, sir? Para ma-increase lang din si glucose. So, all in all, or after all, ano yung panulungan? Increase in glucose. So, most tissues of the body are the target cells of cortisol. So, what type of hormone ang ato ang cortisol? Is cortisol a hyperglycemic or hypoglycemic hormone? Hyper or hypoglycemic hormone? Hyperglycemic. Kasi it will cause hyperglycemia. Ang hyperglycemia? Increase in glucose. Another pala na effect ni cortisol is kaya niya reverse or kaya niya i-block ang effect ni insulin. Saan ang power ni insulin? Insulin will increase blood glucose by increasing what? Increasing cellular uptake or increasing uptake of glucose into cells. Which means if high cortisol, and cortisol is also able to inhibit insulin, cortisol can inhibit the action of insulin, ha? Kasi mahitabo sa glucose. Increase or decrease? Again. Kailangan natin pagsimula sa taas. For ang power ni insulin, ang function ni insulin is to what? Decrease glucose. Paano niya i-decrease ang glucose? By increasing cellular uptake. More glucose ang musulod sa cell, meaning less na lang ang glucose na mabilin sa circulation because more are consumed inside. If cortisol is able to inhibit insulin or if cortisol has anti-insulin effects, once ang glucose sa circulation, increase or decrease? Increase or decrease? Increase. That is why cortisol is a hyperglycemic na hormone. So one mechanism lang of causing hyperglycemia is counteracting the action of insulin. Next, cortisol. 90% of cortisol or 90% of circulating cortisol is bound to serum protein. Pwede na ba niya i-release na po? Sorry. Pasensya na, ako ang pinsan. Mapili mo picture ba lang? Ay, nung mapila, may awkward ko na.
Taga-students day, magyapon mo. Wala na yun. Gaya-gaya mo ha. Sa una mong kay pag students day, okay sila. Mga foreign students ng Indian. Kaya pag ilanag yung term sa kanang intermission number, gugay kaya sila makuman. Dagan kay mga pasabog mo, gara kaya pamalakpak mo. Kung mas magayon na ilang performance pag mamalakpak ang mga kuhan. Naka-rise ni Kaya Pilanto. Yung saan may mga masaya na mga naanak? Okay. Most of cortisol is nakabind sa carrier protein. Naka-attach si cortisol. So, 20 to 20% is bound to sa ating mga protein. We have albumin. And majority is bound to CBG. Sa mean sa CBG? 40. Hindi mo kasundo. Same sa CBG. Binding protein. Very good. So, muna ang carriers sa ito ang cortisol. Pag naka-attach si cortisol sa isa ka carrier, free or meaning naka-bind siya or naka-bound na ito ang cortisol, active or inactive mga itong cortisol? Inactive. Remember ninyo na even sa electrolytes, naka-bind ang mga electrolytes or dili sila in free form, inactive na sila ng form. One meaning sa metabolically inert, meaning inactive form if naka-attach sila sa protein carriers. Pero pag wala na sila naka-attach sa protein carriers, na sila in free or unbound form, they are na sila sa active na form. So, mani akong gusto, active na form. So, ganun kailangan pa ma-enjoy na nasa protein carrier, kung mas gusto na ito ang free or unbound na form. Answer. Ano kailangan pa niya ni? Ano kailangan pa? 90% pa dyan. So, majority of cortisol nakabind sa proteins. Ano kailangan pa niya kung bind? Yan din ang diretso nilang free form. So that nakakay reservoir of ang cortisol or to prevent degradation sa liver and prevent excretion at kidneys. So para din makikita, because if free or unbound form, kani si cortisol, naka-free or unbound form, dali lang na siya iipit. Magawas lang siya sa inyong urine. And if naka-unbound po siya ng form, dali na po siya i-degrade sa liver, so mabungkag ang ato ang cortisol. So kailangan siya i-bind muna to protein. So if kailangan lang mo si cortisol, matanggal yung attachment sa to ang proteins during times na kailangan mo si cortisol. Gets dili? Dili tayo, sir. Tumahimik ka na lang, sir. Okay na? So, sa active form, free or bound? Free! Form ang, ano kailangan na ay majority of cortisol is free or bound? Bound to what protein? Albumin and CBG. Most of them are bound to albumin or CBG? Albumin or CBG? CBG. Pila lang ang nakabind kay albumin?
10 to 20. Kailan nakabayan kay si BG? 80 to 90. Ha? 70 man yata to. 70 to 80. Ilan ba niya ako to 90? Okay? Next, cortisol also, sorry, nalamig. Okay, so cortisol also exhibits diurnal variation, meaning lahi iyang level depende sa time of the day. Highest si cortisol during morning and lowest naman during the night. Ganun kaya, ang kailangan naman ako dito is mag-gets ninyo ang rationale behind ganun mas taas si cortisol sa buntag compared sa gabi. Ganun mas taas si cortisol. Mas stress sa buntag, sir. Mas taas si cortisol upon waking up or mas taas si cortisol during morning because you need the energy for the day. Diba? Mas baba siya at night because kailangan mo calm down, kailangan mo rest. Ha? Which means itaas yung cortisol even gabi na, makatulog ka dili. Magising kag tulog. Itaas gyapon si cortisol kay increase man yung glucose po ana. So highest type during the morning because you need that energy during the morning. Specifically between 8 to 10 a.m. Pero according kay Bishop, ang peak niya is ano sa kay Bishop? Hindi na natin discuss ang Bishop kay malibog mo. Dapat na mo values i-remember. So, i-remember na lang niya morning as a main PPT. So 8 a.m. to 10 a.m. siya mag-peak. Lowest naman is during the night, 10 p.m. to 12 midnight. Pagkanawan ninyo rin sa ito, between 8 and 12, taas ang cortisol, and between 10 to 12 midnight, lowest ang yung cortisol, the lowest level. So what if sir kay ipurong ni sir? Di bangungot ni sir. Sa inyong cortisol kaya increase kay stressful na siya nga situation ang purong. Although pagtulog naka-rest ang person, lowest dapat ang cortisol ana. So kalit na mo dira purong. Ano ba sa urong? Kanang sleep paralysis. Diba? Nakatry mo wala? Yes. So these are the actions of cortisol. Dili na kung kailangan nga ma-remember ninyo ni tanan ng Jude. Dili kailangan ma-memorize ninyo ni tanan. Ang point lang is, mag-gets ninyo ang iyahang mag-gets ninyo ang main point. What's ang main point? Pag-increase ang gluconeogenesis, mao sa ang blood glucose. Pag-increase ang blood glucose concentration. Increase ang liver glycogen. More glycogen is produced, more glycogen is also broken down. More glucose is available for you. But if your uptake and utilization of glucose is decreased, meaning less glucose will enter the cell, so more glucose ang nasa circulation. Synthesis also. Sa pagduna natin nilatanan sa ang effect, net effect, increased glucose. Remember how dito ang main point, increased glucose. Increased fat synthesis and redistribution, protein catabolism because amino acids and fatty acids. Ano kailangan mag-proteolysis and lipolysis? Because ang amino acids and fatty acids gamito nato asa sa gluconeogenesis. Sa mahitabo after gluconeogenesis, increase lang yapon ang blood glucose. So mo yung kailangan i-remember Another, napay isa pa ka-effect si cortisol. It's anti-inflammatory. Na-discuss na ninyo ang inflammation.
sa immunoserology. So if anti-inflammatory si cortisol, then inflammation will not occur. Asa naman ni siya beneficial, sir, ang anti-inflammatory effect ni cortisol during or in diseases na inflammation is detrimental. Ang sa main okay, in general, ang purpose sa inflammation is healing, di ba? Kailangan ang inflammation necessary para mag-repair. But there are times na inflammation itself is detrimental to the person or nasubrahan pa po ng inflammation. So that's when doctors will administer synthetic na steroid or cortisol para ma-retard ang inflammation or ma-deter ang inflammation. Ganito po example kay rheumatoid arthritis is an autoimmune disease. Grabe ang inflammation. Inflammation is more serious or more deadly than the disease itself. So may remember sa cortisol. Sa pa ba natin mga example Okay, sa blood banking or sa transplant immunology. Ay, nakadiscuss na mo transplant immunology, di ba? Wala pa. Kasi namin mag-yaw-yaw-yaw, dito din yun, hindi ko mag-yaw. Sa transplant immunology, important si cortisol para dili i-reject sa body ang ato ang organ na nadawat. For example, ako is na ako'y end-stage renal disease, so kailangan ako og kidney. Ang kidney nga ako ang nadawat is from my brother. So, para usually match ang good mo, di ba, sa inyong sibling. May yung na-learn sa immunology, ang best ninyo na source of an organ for organ transplantation is ang inyong sibling. Dili ang inyong mama or papa because most likely dili mo HLA match. Ma-learn lang ninyo ng HLA matching soon. Transplant immunology lang. So for example, ang nagawat ako ng kidney, there is a possibility since dili man to siya ako ang kidney and katong antigens, dili man to siya ako self-antigens, so dili siya mga auto-antigens, there is a possibility na ako ang immune system, ma-detect ang antigens sa kidneys na ako ang nadawat since dili man ko ako ang ma-detect sa akong immune system and they will fight the organ na na-transplant. So, naay, i-attack nilang organ na nadawat nimo. That is why naay, dunog mo atong balita na person nga nakadawat og mitral valve, ikan sa baboy. Kapag mo sa mitral valve sa heart, nakadawat siya og atong first na hatag sa valve sa yaha, successful ang operation, gidawat siyang lawas. But naman may mga delayed na mga rejection sa organ. So I think namatay naman po yata siya, wala siya natang 1 year. Ambot lang natang siya 1 year. Wala siya natang 1 year. So bali ang main point lang na gusto ipagalo sa inyo is in order to avoid the effects of organ transplantation, kailangan mo og cortisol or din-administer si cortisol because cortisol is anti-inflammatory and kaya niya deter ang effects sa immune system. So if ma-block ang immune system or ma-weaken ang immune system gamit ang cortisol, dili to ma-reject ang organ ito ang nadawat. Pero dili po pwede nga, sige na lang po tag-inject og cortisol. That is why since detrimental the eye sa immune system later on, in the long term na detrimental sa itong immune system, ang sobra na cortisol, ang implication ng gani is, katong mga tao na maka-experience of chronic na stress, sa mga situations sa mga cause ng chronic na stress, pang matagalan din na stress, siguro everyday stress can serve persons nga proper na term maka-experience of chronic na stress or na-ay chronic na stress, ang ilang immune system is suppressed. So detrimental sa itong immune system ang chronic stress. Ayaw sige pa stress. Magpa-quiz sa bakte, katawa-katawa lang mo. Mabuang ni Anas. Sorry, joke lang to. Kasi tinunod dyan ninyo.
Okay, so ano siya? Anti-inflammatory ang isa ka effect sa itong cortisol. And cortisol pala also causes increased erythropoiesis. Ano yung meaning sa increased erythropoiesis? What is erythropoiesis? Blood. Production of erythrocytes or red blood cells. Ano yung difference ni erythropoiesis sa hematopoiesis? Ano yung difference? Doc Isma. What's up, difference ni erythro and hematopoiesis. Sa hematopoiesis, stem cells ang imuhang gina-produce. Dapat anong pwede nga outcome sa hematopoiesis, pwede kang produce of platelets, erythrocytes, sa pamana pwede ma-produce white blood cells, pwede hematopoiesis, maski unsa lang. But erythropoiesis, specific yun ang erythropoiesis, committed siya to becoming erythrocyte. So, unsa man ang tawag nimo sa production of white blood cells? Ha? Production of platelets. Thrombopoiesis. Ang leukocytes kay leukopoiesis. Granulopoiesis. I think nanay myelo and lympho. Myelopoiesis o lymphopoiesis. Tama ba? Nakalimutan ako hindi mag-good, sorry. Myelo pag myelocytes. Kasi mga myelocytes. Neutrophil, eosinophil, isa pa myelocyte, monocyte, isa pa. Basophil is also a myelocyte. Unsa ang imuhang lymphocyte na lang sa lymphoid. Myeloid lymphoid. Yes naman ninyo na halad, isma o. Wala sila nang gagawin. Nasa 3A ako ngayon, isma. Ayan, sir. Sige lang, joke mag-ita. Okay, so basta mag-gets lang ninyo to ha, ang effect ni cortisol. So stress will cause increase in the release of cortisol, and release of cortisol will increase gluconeogenesis, increase ang glucose, increase ang lipolysis, more energy is available to you, increase ang proteolysis, increase ang insulin resistance. Ang baba lang is inflammation and immune function sa cortisol. So cortisol can retard immune function. Anti-immune system na rin nga ito ang cortisol. Cortisol has anti-inflammatory effects. So it will alleviate inflammation. Paano niya i-alleviate ang inflammation? By inhibiting prostaglandin and leukotriene. So prostaglandin and leukotrienes are mediators of inflammation, without which inflammation will not occur. So mo lang itong iyang main gist. To inhibit prostaglandin and leukotriene. Ang saan na sila? Binjas, pwede pa hilumon nga. Ang mga India. Ay, sorry, wait lang pa naman. Okay, let's continue. Laboratory tests for glucocorticoids. So in general, muna ito, in general, you have plasma ACTH first. This is a two-side chemiluminescence immunoassay, or another term for that is chemiluminescence. That's another term for your two-side chemiluminescence immunoassay. So in order to test for plasma ACTH, we collect sa our, kailangan i-prevent muna ang degradation of ACTH at ang sample. How do we prevent degradation? Kailangan i-collect ang sample in a pre-chilled ecta-lavender top tube. So is our sample plasma or serum? Pag ecta. Pag ecta na to ang container, is our sample plasma or serum? Plasma. Plasma ACTH na kanyang yung serum. By this point sa inyo ang journey sa MLS, third year na mo,
Ma-differentiate na ba ninyo ang plasma and serum? Yes! Kinsa ang clotted? Plasma or serum? Serum! Kinsa ang unclotted? Plasma or serum? Kinsa may anticoagulant? Plasma or serum? Okay, galing. So this is kept in an ice bag and processed as soon as possible. The reference range for plasma ACTH is 2 to 12. Tignan niyo kailangan i-remember ng mga reference range compared sa atong electrolytes kung nag-memorize yung mga reference ranges. Okay, let's discuss muna plasma ACTH. Remember niyo ang mga primary, secondary, and tertiary disorders. What if ang condition nato is adrenal insufficiency? Ito means adrenal insufficiency. Sorry. Adrenal insufficiency. CRH, ACTH, and cortisol. Sorry. Let's discuss sa primary adrenal insufficiency. Primary adrenal insufficiency, based lang, i-apply lang yung na-learn from primary hyperthyroidism and primary hypothyroidism. Since primary adrenal insufficiency, kulang, unsang cortisol, ay unsang affected adrenal gland, pituitary gland, or hypothalamus? Hypothalamus? Adrenal gland ang affected. So, unsang cortisol? Unsang cortisol? Mag-increase? Adrenal insufficiency. Insufficiency. Unsang cortisol? Decrease. Question, intact ba ang pituitary and hypothalamus? Yes. Pituitary. Ano sa may Y? Hypothalamus. How about ang hypothalamus? Intact, dili? Intact. Which means kaya ba mag-negative feedback sa decreased cortisol sa toxicity and CRH? Unsang iyang feedback? Unsang result? Unsang ang CRH and CRH? What if secondary at adrenal insufficiency? Kinsa may problem? Pituitary. So, unsa ang expected ACTH? Ang pituitary ang may problema. Baba ang ACTH. Baba ang ACTH, maunsa ang cortisol? Ang decrease sa cortisol, kaya ba mo negative feedback sa ACTH? Anong dili? May problem sa pituitary. Kaya ba ng negative feedback sa hypothalamus? Unsang effect? Mag-increase ang CRH. Next, what if tertiary ang ato ang adrenal insufficiency? Unsa ang may problem? Or kinsa ang may problem? Adrenal, pituitary, or hypothalamus? Hypothalamus. Unsa expected level? Decrease or increase? Since baba ang CRH, maunsa ang ACTH? Magbaba ko ang increase. Increase, decrease? Decrease for ang ACTH. Maunsa ang cortisol? Since baba ang ACTH, baba ko ang cortisol. So remember ang mga expected plasma ACTH pag primary, secondary, and tertiary. Which means parehas ni parehas ang plasma ACTH at secondary and tertiary na adrenal insufficiency. So balik taron na po naman na later if na ay hyperadrenalism. So pagliktaran na po, pag hyper na po, onsa ni cortisol diri? Pagkatapos primary, taas, baliktad na lang. Later na ako i-discuss pag hyper na po. Pero at example lang karon means hypo or adrenal insufficiency. Drawing, pasar na table gano'n. Sige lang. Pagpasensya niya na ako. So, muna ito ang plasma ACTH, expected plasma ACTH sa
different disorders in adrenal insufficiency, primary, secondary, and tertiary. Remember na din niyo ng primary, secondary, and tertiary ba? Dapat maliit ka. Another is measurement of serum cortisol. Basically, fluorometric assay ang first na technique na na-develop. Wala niyo i-remember. Ayun niyo i-remember yung mga names. Ang kailangan na niyo masaktan is mo yung first na technique na na-develop. The problem with this technique is that really siya specific. So, na-create sila of another method, na-develop sila of another method, which is an antibody-based immunoassay, which is more specific compared sa fluorometric na assay. But although this is more specific, ang antibody-based immunoassay, ang disadvantage niya is it is prone to cross-reactivity. If mag-cross-react ng good siya with other steroid species, sa itong mga other steroid species, aldosterone, androgen, so dili lang cortisol lang yung ma-detect. Ay kaya niya mo cross-react. So mag-cause siya o cause increase or decrease sa cortisol. Pag mag-cross-react, mag-cause increase na ito ang dina-measure, which means it lacks specificity. Sir, nanong more specific method ang antibody-based immunoassay, pero ingon mo nila lack specificity. Very good. Compared to fluorometric, more specific si antibody-based immunoassay, but siya in itself, kulang pa ang iyang pagka-specific. Kulang pa dyan yung specific. Sorry. It lacks specificity pa dyan because mo cross-react ng good antibody with other antigens. So in order to address this issue na kulang specificity, nag-develop ko HPLC with MSMS and MS. So this is now the most specific na method, ang HPLC with MSMS compared sa RIA and chemiluminescent assay. Compared sa RIA and chemiluminescent, better si HPLC with MSMS for measuring serum cortisol. So remember dito yung ayun na niya i-remember yung mga reference range para lang sa mga buwang. Other tests for measuring cortisol, we have salivary and urinary free cortisol measurements. Dili na ako siya i-discuss, but if you want to read more on salivary cortisol and urinary free cortisol measurements, na lang nasa vision. So mga sila itong mga in general mga tests. We have plasma ACTH and serum cortisol. So let's now discuss the clinical significance of your cortisol, specifically sa adrenocortical insufficiency. Napagit yung mga lab tests na gisingin diri ha, depende sa disorder. So marag katong ganima nga i-discuss na ko sis. Kailangan din ako masyadong clear. Kato akong i-discuss ganina, general pa to siya ng mga test. Napagit mga screening and confirmatory tests depende sa disorder. So first, clinical significance. Sa ibang so clinical significance, adrenocortical insufficiency. So kinsa ang may problem, depende if ang adrenal gland or ang pituitary or si hypothalamus. Sa tawag kung si adrenal gland na may problem? Primary adrenal insufficiency. Second is ang pituitary ang affected, that's secondary adrenal insufficiency, and if hypothalamus ang affected, that's tertiary adrenal insufficiency. Adrenocortical, ang ako ang gigamit na term, instead of using adrenal para more specific, kasi kung yung kag-adrenal ng good, affected ang bigala appeal, kasi malibog ko ba? So, niingon na lang ko diri no? Adrenocortical, para cortex ang affected. Mag-guess nyo mga cortex ang affected, dili medala affected. So, adrenocortical insufficiency. Insufficiency, baba si cortisol. In all these disorders, baba si cortisol. Low cortisol, low cortisol, low cortisol. Baba na. Okay? Nakaya pa so far? Gets pa ba so far?
Okay, kailangan ma-discuss isa. So, dili, ang problem nato sa ato ang primary adrenocortical insufficiency is the adrenal gland itself. So, baba ang production of cortisol, baba si DHEA, baba si aldosterone. Pag secondary, ang adrenal kailangan na i-result sa ito. Normal aldosterone during disorders kaning secondary and tertiary because ACTH is not ACTH is not increased. I-discuss na lang natin more detail later yung rag na So, Addison's disease ang atang first or walang po yata niya kung i-discuss na disease when it comes to adrenocortical insufficiency, Addison's disease. So, this is a primary adrenocortical deficiency, meaning it's affected. Primary adrenocortical deficiency. The adrenal cortex, the zona glomerulosa, fasciculata, or reticularis ang affected. Actually, ang zona glomerulosa, fasciculata, and reticularis, all three zones sa mga adrenal cortex ang affected sa Addison's disease. So there's disruption of 90% of the adrenal cortex. So anong layers? 3 layers. Which means, maapektuhan ba niyang aldosterone? Yes or no? Yes! Addison's disease, mag-cause pa siya or ma-damage, ma-impair po ba niya ang synthesis of aldosterone sa glomerulosa? Yes. What about cortisol synthesis? Maapektuhan siya. What about the androgens? Yes. What about the catecholamines? Anong din man maapektuhan? Sa mindala na ito. Okay, so unsa ang common cause of what is the common cause of Addison's disease? It's autoimmune adrenalitis. So, ina-attack sa imong sariling body ang cells sa zona glomerulosa, fasciculata, and reticularis. Common sa mga dato or developed and developing countries. Example sa developed na country. Developing countries. Ang cause or primary cause of Addison's disease in developed countries, meaning dato or pobre? Developed countries. Dato pobre? Dato. Ang main cause of Addison's disease sa mga developed countries is autoimmune adrenalitis. Sa mga developing pa lang, dato pobre. Pobre, developing pa lang sila. Ang main cause is tuberculosis. Kung saan yung mga main point, ano sir? Ang mga developing countries ay hampaslupa ang reason. Pobre-pobre lang ang reason. Social sa mga developed countries ay autoimmune adrenalitis din ang cause. Sa tuberculosis, ang main cause of Addison's disease sa mga countries like Philippines, a developing country. Kapay other, I think, fungi, Histoplasma capsulatum, pwede side. And virus, pwede ang HIV. Ang microvirology na dyan mo next. Ang microviro kay tama kung mag-remember, prior sa midterms ang mycology or fungi. Tapos sa finals tanan ang virology. Madugo ang final. Hindi takbak tanan ng RNA o DNA viruses. Okay, aside from autoimmune adrenalitis, kaya po di-inhibit or kahit another cause pala, another cause of Addison's disease is destruction of the enzymes. The enzymes what? 21 and 17 hydroxylase. Asa ninyo siya ma-remember? First na encounter, wala lang ako i-discuss yung karon ang steroid hormone synthesis or steroidogenesis.
21 and 17 hydroxylase is attack. Meaning ma-inhibit. Wala kay 21 and 17. Asang 21 beta hydroxylase and 21 beta hydroxylase natin. Also 17 alpha hydroxylase. Wala sa D. So let's see if they make a go. So for example, ang 21 beta hydroxylase, if wala kay 21 beta hydroxylase because i-destroy, i-attack sa sariling body, then you will not form aldosterone. The pathway leading to the creation of aldosterone dili na mahitabo. Gets delayed. So that is why damage ang glomerulosa. Another is, asa pa ba na 21 beta hydroxylase? This one is also 21 beta hydroxylase ang kailangan. Kailangan for the production of cortisol. So if wala yung 21 beta hydroxylase, wala na po yung cortisol na ma-produce. Asa pa ba ang enzyme niya ginatak? 17 hydroxylase. We have, nasa taas di ay 17 alpha. So if wala na to na enzyme, then hindi siya mo-proceed dito na part. Hindi siya mo-proceed sa dehydroepiandrosterone, DEA. Hindi siya maka-create of DEA. Ma-block na ang tanan. So dala lang siya mag-stop. And nakaisa ka 17 alpha hydroxylase. So dili na din po ka makakuha ko androstenedione or your androgens. So block na. So asa lang siya kutob, sir? So inani ang patient na ay Addison's disease. Block ang 21 beta hydroxylase at 17 alpha hydroxylase. So dili lang siya kutob sa progesterone, pregnenolone, block. Get so far, dili? Yes. Meaning, unsa ang gusto na ko mag-gets ninyo, ani? Unsa ang mga main point na to, ani? Pag block ni sila nga enzymes, pag inhibited ni sila nga enzymes, dili ka makaproduce og aldosterone. Unsa pang dili makaproduce? Cortisol. Unsa pang dili makaproduce? Androgen. Kanang hormones sa adrenal cortex are not produced kay wala ni silang duha ka enzyme. So very important din sila duha ka enzyme. So mo na siya, one mechanism lang to of Addison's disease or reason why Addison's disease occurs. Pwede na tayo continue. So characteristics of Addison's disease, we have decrease ng adrenal glucocorticoid, androgen, and mineralocorticoid. Ganong decrease ganin silang tulong. Damage ang entire adrenal cortex. Or wala ang enzymes na kailangan to create these hormones. Yes, Dilip? Yes. Ano increase ng atong ACTH? Baba ang cortisol. Ano increase ang ACTH? Sa Addison's disease. Addison's disease is a primary type of adrenal insufficiency. Primary adrenal insufficiency or primary adrenocortical insufficiency. Meaning, intact ang pituitary, yes or no? Yes. Kaya mo respond ng ACTH sa decreasing levels of cortisol, yes or no? Yes. So, ibaba ang cortisol, increase ACTH para lang mo increase si cortisol. Question, maski nag-increase naman ang ACTH, kaya ba mo-increase ni cortisol? No. Ano din increase si cortisol? Because ang atong cortex itself, daot na, or wala ang enzymes to produce this hormone. Ano ito kailangan ng mag-gets ninyo, ha? Another is hypoglycemia. Ano na ay hypoglycemia? Walay cortisol. Very good. Weight loss, weakness, nausea, and vomiting. Hyperpigmentation. Ano na ay hyperpigmentation? Asa na ko na-discuss ganiha ang pigmentation? Sa MSH. Sa effect ni MSH at ang melanocytes. Mag-increase ang release ni melanin. Sa power ni melanin sa iyang function, action. Question, ano na yung hyperpigmentation? Sa primary adrenocortical insufficiency. Ano na ay hyperpigmentation? Wala yung naka-realize, wala yung naka-connect na dot. O adrenal cortex.
Okay, nani lang siya guys. Adrenal cortex, pag na-ay primary or sige, Addison's. Kung saan nga ang cortisol? Sa Addison's disease. Baba ang cortisol. Ang decreasing level of cortisol, kaya mo feedback sa hypothalamus to increase CRH. Pag mag-increase ang CRH, maun sa si pituitary. Actually, kaya ko mo feedback dali sa pituitary itself to increase what? ACTH. How will you produce ACTH? POMC, di ba? Kailangan mo na mo-increase ang POMC. Kung saan yung mabuhat or pag mag-fragment si POMC, you'll have ACTH. Pag mo-fragment mo din si ACTH, nakakay MSH. Meaning, tungod sa taas na level of ACTH, i-increase ko lang mo ang MSH. Ni sabay. Na naman kay passing, kailan na ito po i-picture? Wala na yan. Sa late na slide o picture. So, basta inyong mag-gets lang dapat is pag-increase na ACTH, increase mo lang MSH. That is why na ay hyperpigmentation. Gets or did? Next is, baba ang pubic and axillary hair in women. Anong baba? Ang pubic hair. Or wala na mulbol ang babae. Because damage ang zona reticularis for synthesis of your sex hormones are not dili mo continue or dili mahitabo ang synthesis sa sex hormones. So your secondary sex characteristics will not occur. So sa mga babae, magbaba ang nila ay magbaba or manggamay ang ilang ang pubic and axillary hair. So ECF volume contraction will also decrease. Hypotension will occur. Hyperkalemia and metabolic acidosis will occur. Ngano? Ano mag-occur ni? Last symptom. Ano mag-occur? Lola Joy, makakulang dada sana. Ha? Very good. Perfect. Baba ang aldosterone. Baba si cortisol. Baba ang androgen. Muna ang characteristic ni Addison sa damage tanang zones of your adrenal cortex. Pagbaba si aldosterone. Kung sa first, ang action ni aldosterone, increase or decrease in blood pressure? Increase in blood pressure. Meaning, pag wala kay aldosterone, pag mababa level of aldosterone, since dili mo kaya mo produce, dili mo kaya mo synthesize of aldosterone, if na kay Addison's disease, maun sa imo ang blood pressure. Increase or decrease? Hyper or hypotension? Hypotension. Maun sa imo ang potassium level? Increase or decrease? Hyper or hypokalemia? Hypo or hypernatremia? Hyper or hyponatremia? Hypo or hyperchloremia? Hypo or hyperchloremia? Chloride? Hypo. Alkalosis or acidosis? Acidosis. So remember, mga characteristics sa Addison, sabihin na natin yung kailangan i-discuss. Be familiar lang sa symptoms and signs. Ano galing na ay hyperpigmentation? Pagkataas ang ACTH, taas po ang MSH. Because MSH is a fragment of ACTH. In order to produce FSH, unsa muna ang kailangan? ACTH. Asa mo nagikan si MSH? Sa ACTH. Pero asa gikan si ACTH? Sa POMC. Si POMC ang mother. O kasi sila nagikan tanan. Okay.
Continue. So, if na primary adrenocortical insufficiency, which is Addison's disease, kanina sa left, napunta secondary adrenocortical insufficiency. What's ang difference ni primary and secondary? Sa secondary, babaksan ang ACTH. Ano ba ang ACTH sa secondary? Because si pituitary ang problem. Si pituitary ang damage. So, baba ang ACTH, in turn, baba po ang cortisol. Ano wala hyperpigmentation? Or why will it not exhibit hyperpigmentation? Ha? Baba ang ACTH, dili siya increase. So, wala hyperpigmentation, may tabo. What about, anong wala may increase in, anong wala may volume contraction? Anong ganun walay hyperkalemia, ganun walay metabolic acidosis. Kung sa yung aldosterone dali. Normal or decreased aldosterone? Sa yung aldosterone level, increased, normal, or decreased? Decreased. Sa secondary adrenocortical insufficiency. Increase, normal, decrease? Normal. Anong normal? Anong normal? Anong normal ang aldosterone? Connect the dots. Si pituitary ang may problem. Dili ang adrenal cortex. The adrenal cortex is healthy. Intact ang adrenal cortex. Sa secondary, adrenocortical insufficiency. Si pituitary ang may problem. Sir, baba ang ACTH. Di ba dapat bubaba po si aldosterone because ACTH can regulate aldosterone. Saya akong giingon kanina. ACTH can regulate aldosterone pero weak lang. Kung saan yun ang main regulator of aldosterone? The renin-angiotensin-aldosterone system. Since intact ang renin-angiotensin-aldosterone system, normal lang ang imuhang aldosterone. Sa primary adrenocortical insufficiency, all three zones of your adrenal cortex ang damaged. The pituitary is intact sa primary adrenocortical insufficiency. Sa secondary naman na adrenocortical insufficiency, the pituitary is damaged or defective. But ang three zones of your adrenal cortex intact lang. Gets dili? Yes. Sir, nganong intact man sir ang ato ang adrenal cortex, ang ato ang zona glomerulosa, zona fasciculata, wala may damage sa zona fasciculata, nganong baba ka ng cortisol? Sa secondary adrenocortical insufficiency, baba man ang ACTH. Very good. Nag-gets wala? Yes. Hilap po. Ay, si okay. Okay, laboratory tests naman to diagnose primary and secondary adrenocortical insufficiency. We have basal hormone measurements. If you want to read on this, nalang ni sa Henry's, we measure between 8 to 9 AM plasma cortisol. Between 8 to 9 AM, unsa ang level of cortisol? Nag-peak or nag-nadir? Highest or lowest? Highest. Highest. So we measure between 8 to 9 PM by which time highest ang plasma cortisol. Because if pag-measure mo during 8 to 9 AM and it is expected na taas dapat ang plasma cortisol pero baba ang imuhang results, then naakay adrenal insufficiency. Question, can you localize the problem if pituitary, adrenal, or hypothalamus by just measuring cortisol? By just measuring cortisol, makaingon na baka na ang problem is primary, secondary, and tertiary? No. Anong dili man? Because in all primary, secondary, and tertiary insufficiency, baba yun ang cortisol. So you can't localize yet as ang lesion, as ang problem. And random cortisol can also be measured. No need to. Hindi ito kailangan i-remember ng mga values na. So greater than 25, unlikely na may adrenal insufficiency si patient. So normal lang. But if less than 10 ang random cortisol, kasi meaning sa random cortisol, dili ni siya mautong cortisol na i-measure nimo 8 to 9 AM.
At any time of the day lang i-measure ang random cortisol. Ha? Any time of the day. So less than 10 mg per dl, that will indicate adrenal insufficiency. Notice nga, ang ato ang mga diagnosis diri, adrenal insufficiency lang. You can't say yet if primary, secondary, and tertiary. Basing lang dyan sa... Hello? Basing lang dyan sa imuhang cortisol or measurement of plasma cortisol. So another test, the second test is ACTH stimulation test. Sa ACTH stimulation test, magamit ka ang positropin. What is positropin? This is a synthetic na ACTH, non-orthrosin. Orthrosin or positropin. So, gina-administer lang na siya. Since na siya sa vial, wala na siya ginainom ha. Bira na siya sa syringe. So, gina-administer siya intramuscularly. Dili ang intramuscularly or intravenous ang pag-administer sa itong positropin. So, paano i-perform ang test na ACTH stimulation test gamit ang positropin? So you measure the baseline serum cortisol. Measure ka muna ang cortisol, and then after nag-measure, nag-test of cortisol, may administer mo ang 250 ay nako. You measure, you administer. After cortisol measurement, i-administer niyo ang positropin. And after administration of positropin, measure na ka ulit o cortisol, kaduha pa dyan. After 30 and after 60 minutes, collect na pa yung serum to measure cortisol. Unsa day ay effect ni positropin, sir. So since positropin is an ACTH analog. So meaning ang ACTH analog siya. Meaning it can mimic the effect of ACTH. So kung unsa ang effect ni ACTH, kaya mo ato ni positropin. Unsa ang effect ni ACTH? Increase cortisol. Uy. So if primary ang ato ang adrenal insufficiency, pag-administer niyo og positropin, maunsa ang ACTH. Maunsa ang ACTH? Increase or decrease? Primary ang adrenal insufficiency. Anong increase man ang ACTH? Basa lang ba siya? Ano mag-increase man ang ACTH? Increase naman po siya daan po, sir. Kaya ang cortisol na baba sa primary adrenal insufficiency, nag-feedback naman sa ito ang pituitary. So, saka ang ACTH ato. Nag-administer pag yung tawag positropin mas, saka na po dyan yung ang ACTH. That is why greater than 50 ang elevation ACTH. Ngayon sa secondary or tertiary, baba ang imuhang ACTH. Mas pinag-administer ka of ACTH analog. Ngayon sa secondary or tertiary, baba lang ang ACTH. Because even if mag-administer ka of analog, daot man ang hypothalamus and pituitary. Libog kayong adrenal gland, remember, compared sa adrenal cortex. Next, nalapod tayo, metirapone or overnight metirapone test. Metirapone, sa si metirapone, this is a drug that inhibits 11-beta-hydroxylase. So this is the conversion of 11-deoxycortisol to cortisol. This conversion from 11-deoxycortisol to cortisol is mediated by 11-beta-hydroxylase. So if nakalakay 11-beta-hydroxylase because inhibited siya ni metirapone, maka-form ba cortisol or not? Hindi, ma-block ni Terry. So you'll not form cortisol. So sama pag-mandate. Muna po ang formation of cortisol asa si 11-beta-hydroxylase.
Nagod siya, 11 beta hydroxylase is also involved sa creation of corticosterone. So block the high aldosterone production for honey. But for 11 beta hydroxylase, when it comes to cortisol production, is also blocked. Pag wala ang 11 beta hydroxylase. Ano wala ang 11 beta hydroxylase? Because ang administer called metirapone. Sa power ni metirapone? Inhibit 11 beta hydroxylase. The enzyme niya siya kasi 11 beta hydroxylase. How will you perform the test? At 12 midnight, which is the time na lowest yung cortisol, you administer 30 milligrams per kilogram of metirapone, and by 8 a.m. you measure blood cortisol and the 11 deoxycortisol. So, unsang implication ani sa primary, secondary, and tertiary adrenal insufficiency? What if nag-administer ka o metirapone sa patient na ay primary adrenal insufficiency? Unsang expected 11 deoxycortisol and cortisol levels. 11 deoxycortisol and cortisol. What if primary ang problem, secondary or tertiary? Ang tago ulit. Sige, saan na expected na result? Primary ang ato ang insufficiency. Asa normal na lang sa. Tuloy lagi mo na sabaan mo ng mga balat sa gawas. Sa normal na tao, normal response, annex central ang adrenal insufficiency. Sige, sa normal na patient, nag-administer ka o metirapone pagkagabi, pagka alas 12 sa gabi, administer ka metirapone, pagkabuntag, measure 11 deoxycortisol and cortisol. Kung saan expected na 11 deoxycortisol and cortisol? Normal na tao, ha? Sa normal na tao, tapos nagpa-metirapone ka, nag-administer ka metirapone, 11 beta hydroxylase is blocked. So, dili ka maka-form of cortisol. Since dili ka maka-form of cortisol, and kanina enzyme ang block, kung saan siya na enzyme? Ang enzyme, kung saan siya na substance? Mas increase lang ang 11 deoxycortisol. Ano nag-increase ang 11 deoxycortisol? Because wala siya na-convert to cortisol. What if central ang problem? Central, sa may pag-central, adrenal insufficiency. Central adrenal insufficiency meaning tertiary. Meaning si hypothalamus ang may problem. So pag-administer na ito 11 deoxycortisol karon, paano yung sa maligo? Pag-administer na ito metirapone, bear with me. Pag-administer na ito metirapone, sa may tabot sa 11 deoxycortisol and cortisol. Increase or decrease? Ganun decrease ang 11 deoxycortisol. Sa central or tertiary adrenal insufficiency. Because wala ka na-produce sa primary ay sa tertiary o sa secondary na wala na-produce na very important mo na step there. Wala pituitary ang problem ng hypothalamus. Baba ang unsa. Baba ang ACTH. Tato siya. Unang dulo ng lahat. First and rate limiting step. ACTH will stimulate cholesterol desmolase and the conversion of cholesterol to pregnenolone. So if dili na siya mahitabo because of central or tertiary na adrenal insufficiency, then the creation of all these enzymes, all these substances, dili po mahitabo. So even 11 deoxycortisol will not be produced because dili pa lang ang step block na siya. Correct, dili? Correct. So sa expected 11 deoxycortisol, baba. And cortisol, is central or tertiary ang problem. So inanin yung pag-visualize.
Central adrenal insufficiency. Hypothalamus ang eye problem. Anong ba ang CRH? Ano ba ang CRH? Because the defect is nasa hypothalamus. Since ba ang CRH, mount ang ECTH. Magbaba lang po. But, although intact man ang pituitary, baba lang ang ECTH. Ano baba siya? Ibaba si CRH. Cascading ang effects at ang mga hormones sa CRH will affect ECTH, ECTH will affect deoxycortisol and cortisol. So since baba ang ECTH, mount sa 11 deoxycortisol, baba saan? And since baba ang 11 deoxycortisol, baba lang po ang cortisol. This is the essence of performing overnight Mediraphone test. Kaya nyo mo localize kung asa ang defect. Primary, secondary, or central. So, paano mag-interpret? Sa normal na tao, 11 deoxycortisol will rise about 7 mg per deciliter. Tawag nyo dili, increase ang 11 deoxycortisol sa normal na tao. So, greater than 7. Sa abnormal na tao, baba both 11 deoxycortisol and cortisol inside. Nagets ba ito or dili? Yes. Okay. CRH stimulation test. So, you measure baseline, ECTH, and cortisol. And IV ang administration or intravenous. Galing ha? Kung saan yung tato ang ECTH stimulation, intramuscular and intravenous ang administration, yung sa kasi tawag ato ang i-administer sa ECTH stimulation test Orthosyn or nalimutan na, short-term memory na lang sa cancer. So, CRH stimulation test, magkakataw synthetic na CRH. We have OCRH. Ito yung sa OCRH. OCRH. Ovine CRH. Ano yung meaning sa ovine? Bilang mo ito sa ovine? Hindi kami sa asta siya ng hayop pag ovine. Sheep. Where's your money yung cow? Kanawa na ko ha, ovine. Sheep good na. Sheep lagi. Ovine. Ang CRH from your sheep, mga ito ang i-administer sa CRH stimulation test. By the way, ako'y segue rin ano? Segue. Ako'y sa inyong mga bacteriology, you encountered blood agar plate, correct? Blood agar plate, kay ma-appreciate ninyo ang pattern of hemolysis, especially sa mga streptococci. Question, asang better na blood agar plate? If human blood ang gamit or sheep? Sheep! Anong better ang sheep? Ha? Anong better ang sheep blood agar? Ha? Wala na ko ni siya na-learn sa SPC katong bachelor student ako. But during the review sa MTLE, ano si Mang Liwanag na better daw ang sheep blood agar because ang red blood cells daw sa sheep is bigger than the red blood cells sa human. So ang hemolytic pattern sa sheep blood agar is more enhanced. Like bigger man ang red blood cells. Hindi na ko na siya pa-quiz this Saturday ha, sa Guirat trivia lang. So CRH stimulation test, we collect blood after for every 15 minutes for 60 to 90 minutes. And the normal response is that cortisol would rise. Ano cortisol would rise? Because pag-administer nimo sa pag-administer nimo sa CRH, it will also increase ACTH and will also increase cortisol in turn. Normal na response sa normal na patient, normal na tao. So cortisol will peak sa normal na tao 30 to 40 minutes post-injection. For example, question lang, pag-administer na ito ang CRH, alam ko tani na inano lang always sa mga table.
Pa-administer na ito og CRH, tapos naatay primary. What if primary ang problem? Maun sa ang cortisol, ay ACTH muna. Primary adrenal insufficiency. Isa na yung problem, si adrenal gland. Ma-increase CRH, maun sa ang ACTH. Kaya mo increase, dili? Kaya mo increase ACTH. What about cortisol? Anong memorize? Primary, ang adrenal insufficiency. Damage ng adrenal gland itself. What if secondary? Nag-administer tawag CRH. Maun sa ang ACTH. Oh, baba. Yan ang baba. Since na ay problem ang pituitary gland. Since may problem ang pituitary gland, ang baba ang ACTH, maun sa ang cholesterol, cortisol. So, next, tertiary. Tertiary ang problem. Or si CRH, ay si hypothalamus mismo ang may problem. Pag administer mo CRH, usually, pag hypothalamus ang problem, saan expected level? Bababa man ni ang baba man ni originally si CRH. Anong ginabutangan na ko increase because nag-administer man tag CRH. Anong ginabutangan na ko sa CRH? So since taas ang CRH diri, mao sa ACTH. Increase or decrease? Kaya niya mo-respond sa ACTH. Anong kaya man? Walay problem ang pituitary gland. What about cortisol? No increase po. Walay problem si adrenal cortex. So, mga yung kailangan ma-understand. Pag administer ninyo sa synthetic na CRH or ovine CRH, nag-increase ang ACTH level, meaning hypothalamus ang problem. This one. No significant ACTH response, pituitary gland. Baba lang yapon ang ACTH. But if I further rise in ACTH, pero baba si cortisol, that's primary adrenal insufficiency. Kaya si ACTH ni primary and ni tertiary, tanawan ninyo, that's badili. Parehas ang ilang ACTH, asa sila nagkaiba? Sa primary o tertiary. Parehas man sila, increase in ACTH, paano nyo may differentiate? Cortisol, very good. Isang cortisol nila? Decrease ang cortisol sa primary, pero sa tertiary, after administration of CRH, na-increase ang cortisol. Gets feeling? Yes. Pero, kanya ko ang gibuhat ng table is mo ni ang actual na mechanism, mo ni ang mahitabo during the test itself. Dili sa disease. Because if actual din nga disease, kung sa ang CRH sa tertiary? Sorry? Decrease dapat ng CRH. Decrease dapat ng ACTH. Decrease dapat ng cortisol. Ano mang nag-drawing ko dili og increase CRH? Kaya nag-administer ka kasi malibog ang mo, wala ka saning ako ang concern. Nag-administer mo tag CRH, ang sa'yo may tago. Mag-increase ang ACTH. What will happen next? Increase ang cortisol. So kabaliktaran di ay ang iyang disease, iyang disorder without of that test. Yes, David? Yes. I hope na-bless you. So, inanin na, kanino ang CRH stimulation test. Okay, so umaya ka sa adrenocortical insufficiency, meaning low ang cortisol. Ay, sa test. Okay, next is adrenocortical excess, meaning taas na po na ito ang mga cortisol. Ganiha sa Addison's disease, primary and secondary na adrenocortical insufficiency, baba ka daw mga cortisol. This time, taas na po ng cortisol. And if taas ang cortisol, we call that Cushing syndrome. Cushing syndrome. Any disorder na taas ang cortisol, that's Cushing syndrome. Any
condition, any situation, or any disease lang na makapataas ng cortisol, that's Cushing syndrome. Sorry, Cushing. Sino mo agin yung wait lang ha. Arte kayo na sa Sir, marker daw regarding original. ay thank you, Marnel. Oh, guard tayo, arte tayo. Okay, so ang Cushing syndrome, any condition na increase ang cortisol. So, the excess in cortisol may be endogenous or exogenous. Grabe, dark kayo makita din ang one ba? Or exogenous. This is a problem. Endogenous meaning sa body, ang ikan or ang source of the increase in cortisol. For example, ang zona pasikilata ang eye problem or ang adrenal gland ang eye problem. That's endogenous source. Sa body mismo, sarili. Pero pag exogenous ang source, meaning pharmacologically administered ang steroid and more common siya. Which means, exogenous pala na origin, this is iatrogenic. What's the meaning pag iatrogenic gani? Iatrogenic na condition, that's physician-induced. Pag iatrogenic, meaning si doktor ang reason nga nung nakakaani ng condition. Si doktor ang nagkamali. Because na-ay excess in steroid nag-administer sa imo ha. More steroid, more cortisol na nag-administer sa imo ha. Nagtaas po ang cortisol. So, endogenous, si adrenal gland ang problem. Exogenous, i-administer lang. Dili-dikan sa imong lawas ng cortisol, but ihatag lang sa imo ha. Synthetic ang cortisol ani. Yes, dili. Endogenous and exogenous. Sa endogenous, nakapagod tayo divisions in adrenal and pituitary. Adrenal and pituitary. If adrenal ang cause sa increase in cortisol, unsa ang ACTH? Baba. Ha? Baba. Baba ang ACTH. Very good. Yan ang baba ang ACTH. Because of negative feedback. In pituitary, pag adrenal ang cause, sa ato ang hyperadrenalism, intact lang si pituitary, basta adrenal ang cause. In primary na primary. So secondary, pituitary ang problem. Pag si pituitary ang problem, unsa nga ito ang cortisol? Taas ang cortisol. Unsa nga ito ang ACTH? Ha? Taas ang ACTH. Which means, kinsa ang ACTH dependent? Primary or secondary? ACTH dependent. Secondary. ACTH dependent. Meaning the reason for the increase in cortisol is due to increase in ACTH. Kaning primary, ang cause, that's ACTH independent. Anong ACTH independent? Independent. Ano man, because dili ang pituitary ang reason, but the adrenal gland itself. Pag pituitary gani ang reason, or if ACTH dependent ang condition sa increase in cortisol, we call that Cushing's disease. Kailangan masabtan ninyo ni karon pala ang difference ni Cushing's disease and ni Cushing syndrome. Because naay mga mo adto og review center, wala ka balon sa difference ni Cushing syndrome and disease. Sige daw, i-differentiate daw ninyo ang Cushing syndrome and disease. Cushing syndrome like primary. Crush?
it doesn't necessarily mean na primary agad si Cushing syndrome, ha? But Cushing syndrome refers to any condition, any masiunsa na condition, basta increase ang cortisol, Cushing syndrome agad. But if the reason for the increase in cortisol is due to the pituitary or naay cancer or naay tumor sa pituitary, meaning ang pituitary over ang production ng ACTH, in turn over ang production sa cortisol, that's Cushing disease. Which means true or false, Cushing disease is a type of Cushing syndrome. Yes or no? True or false? True or false? Yes, Cushing disease is a type of Cushing syndrome lang. So, unsa ang problem with Cushing syndrome? It could be na ay hyperplasia of your adrenal gland. Kasi meaning sa hyperplasia, nidaghan ang cell. So, mudaghan ang cell, mudaghan po ang hormone na ina-produce. So, for example, if ang nag-hyperplasia is the zona fasciculata, maunsa ang level of cortisol? Since nadaghan ang cells nga naga-synthesize, cortisol must increase with ang cortisol. Cushing syndrome is commonly iatrogenic. Sa meaning gani pag iatrogenic, physician-induced. Tungod kay doctor, CEO administer og steroid na or synthetic cortisol ang doctor, so nasubraan sa cortisol na Cushing syndrome ang patient. Or it could be ectopic production of CRH or ACTH by a tumor due to primary adrenal na malignancy. So ectopic na production, that could also be the cause. Or excess, so meaning pag ectopic, meaning production of the hormone from not the usual site. Ectopic. For example, ectopic pregnancy. Asa dapat ang fetus normally grow? Sa uterus dapat. Pero pag na-ectopic pregnancy, asa ni sa fallopian tube lang. Very good. Ectopic. Right there. Excess cortisol is autonomously produced by the adrenal gland sa Cushing syndrome. So, I mean, pag autonomously produced, meaning not controlled by ACTH and CRH. Autonomous. Si adrenal gland mismo ang nagabuhat o cortisol. Sorry. Cushing syndrome. So, Cushing syndrome may be primary. So, these are the signs and symptoms of Cushing syndrome. Have fat deposited in the body trunk, central obesity. Asang ano ang central obesity? This one. Sinani rin yung makita, parang si, katanong mo ka ng Papa Wings. Katanong mo ka ng Papa Wings, kanang tawag kasi sinanglinggan niya na skin. Kasi parang direo, pantong. So, inana ang patient na Cushing syndrome. Mag-accumulate ang fat, dire, na part. And ang patient also has buffalo hump. Kung yung buffalo hump, dali sa likod. O ni dali, buffalo hump. Ay parang dalihan moon fasces sa namong mag-deposit ang fat. So if ang fat mag-deposit diri sa trunk, we call that truncal obesity or central obesity. Buffalo hump, diri mag-deposit ang fats. Pag sa namong mag-deposit ang fats, we call that moon fasces. It will also cause purple striae. Purple striae. So, ano yung pag-describe? Masasawag ka ng stretch marks na purple. So, blood glucose levels rises chronically. Ngayon, increase ang blood glucose level. Nag-increase ang cortisol. So, the diabetes here is adrenal diabetes, not pancreatic na diabetes. Kung sa itong pancreatic na diabetes, you have type 1 and type 2 na diabetes. Diabetes mellitus. Pero pag adrenal ang cause sa diabetes or adrenal diabetes, dili si
Insulin ang cause. It's ang cause. Cortisol. Increasing cortisol. Other signs is it could also cause beta cells to die. Kung sa gina-produce ni beta cells sa pancreas? Insulin. Pag mabuba ang beta cells, dili ka ka-produce of insulin. Napabay mo control sa glucose level, wala na si insulin. Wala na. So na ay hyper or hypoglycemia sa Cushing syndrome. Very good. Hyperglycemia. So increase ang cortisol, increase po ang androgen. Because androgen is, ano ba ang androgen? That's affected by ACTH. So pwede sa Cushing syndrome, baba ang ACTH, pwede po increase ang ACTH. Ano sa baba ang ACTH? Primary, secondary. Ano sa baba ang ACTH? Primary or secondary? Primary, secondary. Hindi pa rin magkasabay. Primary, secondary. Primary. Sa ACTH, increase ang ACTH, primary or secondary? May tawag na ito? Cushing's disease. Very good. So, na hyperglycemia, ano? The action of cortisol is to increase blood glucose. Na-avoid increase in protein catabolism at muscle wasting. I-break down niya ang muscles para na-atay proteins. I-break down ang proteins para na-ay amino acids. Asa gani ang amino acids gamiton? Gluconeogenesis. Ito nahitabo pag mag-gluconeogenesis. Ma-increase ang glucose. Very good. Next, na-ay central obesity because fats nga i-break down, lipolysis. Fats are deposited. Dili nga part yun. Na-deposit. Poor wound healing. Anong poor ang wound healing? I-remember din yung mga actions ni cortisol. Because, yes, ma-decrease niya ang inflammation. Si cortisol can inhibit inflammation. So, na poor wound healing. Na virilization of women. What's I meaning sa virilization of women? Ang mga babae, virilized, meaning nasa like characteristics ng murag lalaki. So, na yung mga babae na matutuan o umos dire. Na yung mga babae na grabe ang armpit hair, pubic hair. Mga babae na lalaki ang pingo. Kami kaila, kasi nanay Cushing syndrome. Kami tao. So, hypertension. Ano nga ay hypertension? Ha? Affected ba niya ang aldosterone, ani? Asa affected ang aldosterone sa Addison's? Anong increase ang hypertension? Anong increase ang hypertension? Ano nga ay hypertension? Increased blood pressure. Because cortisol can also regulate blood pressure. Dili lang si aldosterone at kaya ma-regulate ang blood pressure. But regulation of blood pressure by cortisol is not entirely understood pa yun. Dili parehas kay aldosterone na kaya na nato i-explain na it's due to sodium and water reabsorption. Yan ang mag-increase ang blood pressure. Next, na osteoporosis. Ano may osteoporosis? Because bones are destroyed by cortisol. Kasi mag-increase ang bone resorption. Next, Cushing's disease. Okay. Cushing's disease is hypercortisolism, meaning increase ang cortisol, increase ang cortisol because the pituitary adenoma. The pituitary adenoma will cause the increase sa ACTH. So, secondary hypercortisolism ang tawag sa iya. Question: Does Cushing disease, Cushing syndrome imply immediately na primary ang hypercortisolism? No. Dili immediately ha, but pwede nga primary hypercortisolism is categorized sa Cushing syndrome. Because ang secondary hypercortisolism is also Cushing syndrome ang good. Correct, Dili? Correct. Kamalang na ang bali mo ang Cushing's disease is a more specific type of Cushing syndrome. So mag-branch out lang siya sa Cushing syndrome.
So, muna itong laboratory tests. Alam, kumanta na ito. We have urine-free cortisol, measurement of urine-free cortisol, and urine 17-hydroxycorticosteroid. Basahan na lang ninyo, hindi siya important. Saan naman ako PPT sa inyo? And I think mabasa ninyo ni sa Bishop yata or Henry. Basta hindi lang siya important. Sige, so adrenocortical excess or sa Cushing syndrome, Cushing disease. If mag-perform daw CRH stimulation test, kung saan expected ACTH and cortisol. What if ACTH dependent? And ACTH independent. Kung saan nga ito ang cortisol and ACTH after CRH stimulation CRH stimulation test. Meaning nag-administer tao provide CRH. Same as ganyan sa primary adrenal insufficiency. Basta the expected ACTH and cortisol. ACTH dependent. Meaning pa, administer niyo mag-ACTH, maun sa ACTH? Increase. Secretary ang problem. Ano ang cortisol? Increase. Very good. What if ACTH independent, nag-CRH stimulation test ka? Maun sa ang ACTH level first. Increase or decrease? Maun sa siya? Increase or decrease? I-decide sa amin. Increase or decrease ang ACTH? Ikog yan siya ng part. Ha? Actually, ang answer for that is baba ang ACTH. And cortisol is increased. Sa ACTH independent na ACTH independent or cause of cortisolism. So, tanawin niyo, in Cushing independent or baba kahit increase both ACTH and cortisol, but independent, baba si ACTH and increase ang cortisol. Question. Sir, nga na nag-administer daw CRH, sir? Ano wala man yung isaka? Di ba dapat masaka rin siya? Because healthy ang pituitary diri. Intact si pituitary, dapat kuminaw siya. Ganun din man. Kasi na ay nag-negative feedback ng too much cortisol diri. That is why diri siya masaka. Maski na stimulation from CRH. Yes, diri. Mag-report siya ha, na concept compared sa uban na test. So, remember niyo. Cushing syndrome or ACTH independent, both ACTH and cortisol ang increase after CRH stimulation. But if after CRH stimulation, increase both, that's ACTH dependent or Cushing disease. Ano ganyan pa ba namin siya sa independent? Because it's regulated by your cortisol or ina-inhibit ni cortisol, it increase ni ACTH. Kasi too much ang iyong cortisol. Gets wala? I hope na-gets lang. 24-hour urine cholesterol, so this is the reflection of the unbound circulating cortisol. Kapag bound ang cortisol, naka-attach sa proteins. So sa mga proteins nga nag-transport, nag-bind o cortisol, we have albumin and CBG. Most of cortisol is bound kay CBG. Pag naka-attach sila sa CBG, or ang cortisol naka-attach kay CBG and albumin, makaagi ba sa glomerulus or not? No. Which means dili siya ma-filter sa kidneys. Kinsa ma-filter sa kidneys? Ang free form. So that's why
measure 24-hour urine cholesterol, pagka-increase in free form or active form of cortisol in your circulation, mag-increase po siya sa urine. So this is measured by tandem mass spectroscopy, and this is the most sensitive and specific for excess cortisol. So since 24-hour man siya na measurement of urine, 24-hour urine collection man siya, you need to measure creatinine. Kailangan i-measure ang creatinine to evaluate if enough ba ang imuhang urine or tama ba yung mga collect. Sorry. Another test is dexamethasone suppression test. Unsa ang dexamethasone? Dexamethasone. What is dexamethasone? This is actually cortisol na substitute. So synthetic lang na cortisol ang dexamethasone. Normally, dapat masuppress ni dexamethasone or ni ACTH or masuppress ang ACTH due to administration of dexamethasone. So that is if the pituitary gland is normal. And masuppress ang cortisol secretion if the adrenal gland is normal. So sa dexamethasone suppression test, it's performed overnight dexamethasone suppression test. So 1 milligrams of DSP is administered at 11 p.m. to midnight, wherein low ang level of cholesterol. So plasma cortisol naman is drawn upon waking up because that's the time na highest ang imong cortisol. So the abnormal response would be the failure to suppress morning cortisol level to less than 1.8 micrograms per deciliter. So sa dexamethasone test, Cushing syndrome, and Cushing disease. Unsa ang result sa dexamethasone suppression test? Cushing syndrome. Cushing syndrome, suppressed or not? Suppressed or not? Normally, mag-administer ang cortisol substitute, masuppress ang ACTH. Ano masuppress ang ACTH? Kasi sobra na yung mga cortisol. So, dapat mo lower ang ACTH. Anong ma-lower ang or masuppress ang secretion of cortisol by administering, mas nag-administer ka of dexamethasone. Because dili na mo kailangan ng cortisol this time. Too much ng cortisol kaya nag-administer mag-dexamethasone. So dapat mababa ang cortisol. So normal ni siya natao kaning lugar. Normal ni siya natao. So sa Cushing syndrome, say problem sa Cushing syndrome gani? Taas ang cortisol sa ACTH. How about sa Cushing's disease? Taas ang cortisol, taas ang ACTH. Question, if mag-dexamethasone suppression, administer daw dexamethasone pagkagabi, pagkabuntag, i-measure nato ang imuhang cortisol at ACTH. Maunsa kaya ang cortisol and ACTH? Suppressed or not? Cushing syndrome, suppressed or not? Suppressed or not? Not suppressed. Sorry, not suppressed. Tapos suppressed siya sa Cushing. Tama ba ako suppressed? Tama. So let's summarize Cushing syndrome versus Cushing's disease. Both disorders, both situation increase ang cortisol. Ang ACTH lang nilang magkaiba. Because Cushing syndrome is ACTH independent. Dili tungod sa pituitary gland. So baba ang
sorry, baba lang ang ACTH. Kaya mo-compensate ni ACTH sa increasing level of cortisol. Sa Cushing's disease naman, that's ACTH dependent. Si pituitary ang reason. Si pituitary ang carcinoma, si nag-hyperplasia sa pituitary gland. So too much ACTH ang ginasecrete. Since too much ACTH ang ginasecrete, cortisol is also increased. Kung saan expected, glucose, sodium, and aldosterone increased for all. Increase ang glucose, sodium, and aldosterone. Increase ang hyperglycemia. Kung saan expected sa dexamethasone suppression test, not suppressed if Cushing syndrome, suppressed naman if Cushing's disease. And sa feedback control system, functional lang sa Cushing syndrome. Anong functional ang feedback control system sa Cushing syndrome? Because intact ang pituitary and hypothalamus. Healthy ang pituitary and hypothalamus. Ang imong adrenal gland is still intact sa Cushing syndrome. Imong pituitary is not intact sa Cushing's disease, so not functional ang feedback mechanism or regulation. Nakaya pa ba? Nalahutay pa ba? Nagtutulog na ba mo sa alpaa? Addison's, increased or decreased cortisol? Decreased ang cortisol. At ang ACTH sa Addison's disease? Increased or decreased? Anong increase? Kasi primary, ang adrenocortical insufficiency. What if secondary adrenocortical insufficiency? Unsa ang cortisol? Unsa ang ACTH? Sa Cushing syndrome, unsa yung cortisol? Sa Cushing's disease? Both increase ang cortisol. Magkaiba lang sa ACTH. Isa ang ACTH independent. Cushing syndrome, ACTH independent. Meaning, kung saan ACTH level ani? Sa Cushing syndrome, increase or decrease? Decrease. Ang saan ACTH dependent? Cushing's disease. So, the expected level of ACTH? Increase. Very good. So, no need to memorize ning ako ang next na slides. Katong previous slides lang inyo ang i-memorize. Kani kay para lang yung matabangan mo to understand. Okay, paano kung ibigan sa NCLEX yata na review material sa YouTube. So, muna ang difference between Addison's and Cushing. Notice kinsa ang itumon. Or parang harsh lang kayo ng term ang itumon. Kinsa ang more pigmented. Si Addison, anong pigmented sa Addison? Increase ang ACTH. Anong increase ang ACTH? Because if primary ang condition. If secondary behind ay pigmentation or wala? Wala. Anong wala? Baba ang ACTH sa secondary. Sa Cushing's naman, since increase ang ulay problem dili with cortisol sa Cushing. So, ulay pigmentation. Aside na lang if primary ang cause sa imong hypercortisolism. Next, mo niya mga symptoms. Na-discuss na ang symptoms ni Addison. Low ang blood pressure. Ano low ang blood pressure? Because low si Addison's disease. Anong low ang iyang blood pressure? Low ang aldosterone. Remember ha, sa tanan nga disease nga ito ang i-discuss this afternoon, si Addison's disease lang ang nakadamage siya sa 3 zones of your adrenal cortex, glomerulosa, fasciculata, and reticularius. So low ang aldosterone sa Addison's disease. Since low ang aldosterone, kung ang blood pressure? Low ang blood pressure. Kung ang weight? Low ang
high hair loss because decreased ang sex hormones or androgens. Low ang mood or depressed ang tao. Low energy, low ang sodium. Anong low ang sodium? Low ang aldosterone and low ang sodium reabsorption. Anong low ang glucose? Low ang cortisol. Anong slow or absent ang periods or amenorrhea because decreased ang sex hormones or androgens. And high ang pigmentation. Anong high ang pigmentation? Taas ang level of ACTH. Anong increase si potassium? Walay aldosterone na control kay potassium. Very good. So, ang difference naman niya with Cushing's disease is increased ang blood pressure sa Cushing's disease. Because, nanong increased ang blood pressure? Increased ang cortisol. Napwede studies na ngayon na cortisol can also stimulate aldosterone release. So, pag increase ang cortisol, increase po si aldosterone. So, increase po ang blood pressure. But cortisol itself can directly increase blood pressure. So, big or increase ang blood glucose and sodium. Anong increase ang glucose? Increase ang cortisol. Anong increase ang sodium? Anong increase? Anong ay truncal obesity or belly obesity? Increase ang lipolysis and fat deposition. Na ay buffalo hump, na ay hair or na ay increase sa hair, na ay hirsutism ng mga babae. Bilang kailan ko picture sa hirsutism, later na lang. Anong increase? Anong ay hirsutism? Increase ng sex hormones. Very good. Ano na stretch marks or purple striating. Ano na red face or rosy cheeks. Ano na infections or slow ang wound healing. Kaya inhibited ang action ng immune system. Ano na ay fracture or brittle ang mga bones because increase ang bone resorption, destruction of bones. So, remember how you differentiate Addison and Cushing. Addison, baba or increase ng cortisol? Kung sa Cushing, increase or decrease ng cortisol? Increase. Very good. Nakit 20 minutes. Nag-gets or wala? Yes. Question about your glucocorticoids. So, unsa ito mga na-discuss na diseases this afternoon? Primarily, adrenal insufficiency, which is Addison. Naka-discuss po ito secondary adrenal insufficiency. Wala tayong term kasi. But kung saan ACTH ang cortisol nila. Sa primary, kung saan ACTH? Kung saan ACTH ang primary adrenal insufficiency. Taas ang ACTH. Kung saan cortisol? Adrenal insufficiency. Baba si cortisol. Wait, remember din yun guys ha? Lisod dyan ang adrenal gland ng tao. ACTH sa secondary. Increase or decrease? Secondary adrenal insufficiency. Decrease na ang ACTH. Decrease na ang cortisol. What if primary or what if Cushing syndrome? Cushing syndrome, specifically primary hyperadrenalism. Unsa ang ACTH? Baba ang ACTH. Unsa ang cortisol? Very good. Increase ng cortisol. What? Unsa ba ito na-discuss na disease or disorder? We have Cushing's disease. Cushing's disease is secondary hyperadrenalism or hypercortisolism. Hypercortisolism na ito gamitin sa term para ito maiwas.
ACTH sa Cushing's disease? Ha? Increase, decrease? Increase ACTH. Kung saan cortisol? Very good. I hope na-gets niyo ito tanan nato na na-discuss about the glucocorticoids. So we end our discussion on the glucocorticoids. Let's continue gonadocorticoids. Para this Saturday, ang i-discuss na lang nato is the adrenal medulla. And if makaya pa, feel na ko kay makaya na to discuss ang drug testing this Saturday. Kaya mo lang 20 slides lang at ang drug testing. Sakpa na to ang mga drug addicts. Oo na, like, okay, tulog-tulog si Mike, sir. Bila ang depende sa drug. Alam mo kung na-discuss of paano? Saan mo na-discuss of drugs of abuse? Feel na ko kayo muna ang balistan mo sa final, sa main camp, drugs of abuse. Mas easy pa yung endocrinology. Kapag mo na remember na ay mga benzodiazepine, methamphetamine, yan yung mga term. Okay, so let's discuss our last topic na lang. Dalian na natin because I know na na-discuss na ninyo yung mga important itong testosterone and estrogen sa inyong lecture. Test and ovary, na-discuss na ninyo na sa lecture. So, adrenal cortex has zona reticularis which synthesizes your gonadocorticoids. Sa mga gonadocorticoids, yung androgen and your sex hormones. So this is the innermost zone of your adrenal cortex. It secretes adrenal androgens such as DHEA and androstenedione. Small amounts lang yung synthesize such as estrogen and glucocorticoids. Ang kailangan nako, main idea here is that zona or ang adrenal glands produce weak androgen. Meaning ang effect pala sa sex hormones coming from the adrenal glands is weak, particularly cortex, particularly as ang part sa cortex, the zona reticularis. Hindi kayo important because weak androgens lagi ang produce weak. So they synthesize the gonadocorticoids. By the way, regulation of regulation ani is governed or regulated by ACTH pa rin. So CRH pa rin. CRH to ACTH and then sex hormones. This is in contrast to gonadotropin releasing hormone na kayang buhat ng FSH and LH. FSH and LH will produce kung sa ganit. Wala pa ba mo na yan na, discuss na mga ani. Yes. FSH and LH will produce kung sa man testosterone and estrogen. Right? Not estrogen. Testosterone. So, ang sex hormones such as your androgens such as DHEA, walang ninyo ang kailangan i-remember. Ang weak hormone pagtawag na ito sa androgens nga gina-produce sa adrenal gland because DHEA ang yung ma-produce and DHEA is kailangan pa i-convert to testosterone and androgen. So, dili pala final form ang DHEA of the sex hormone. So, weak pa lang siya. Kailangan yung minimum testosterone and estrogen to become potent. Yes, Lily? Yes. So, naay two na pathways
para makakreate of sex hormones. Pwede directly sa gonadotropin releasing hormone or sa CRH, mali pa sa CRH. But if ang adrenal or dili kay gonads kami dili no. Sa atong mga gonads, we have testes and ovary. Dili sa adrenal. Dili kayo siya important. Weak lang. Kaya ang iyang product na mag-produce, kailangan pa i-convert to testosterone and estrogen. Whereas if dili ka moaging usubay sa gonadotropin releasing hormone, directly makreate niya testosterone and estrogen. Isa mas daghan ng testosterone, lalaki, babae? Lalaki! Ay, testosterone ng babae, wala? Very good. Question, ganong mas taas ang hemoglobin sa mga lalaki? Na-discuss ba ninyo sa HIPA? Bilang ko na-discuss niyo na sa HIPA. Ano mas taas ang hemoglobin sa lalaki? Because testosterone stimulates or inhibits erythropoiesis. Stimulates! Ha? Stimulates erythropoiesis. Unsa si estrogen? Does it stimulate or inhibit erythropoiesis? Inhibit si estrogen. That is why ang mga babae, mas baba ang ilahang hemoglobin. Kasi, mas like estrogen which inhibits erythropoiesis. Mas taas ang hemoglobin sa mga lalaki because naa sila testosterone which increases erythropoiesis. Or, mas taas ang RBC count sa mga lalaki. So the gonadocorticoids are synthesized in the zona reticularis and DEA is the inert form. Dihydroepiandrosterone is the inert form or inactive na form, inactive. At kailangan pa niya i-sulfate. Sulfated meaning pag-add of sulfate sa zona reticularis. As hindi ginaproduce ang DEA, asa na zone? Inasulfate ko siya sa reticularis. Magkad ng tao, sulfate sa reticularis. So these are the two pathways by which your sex hormones are produced. So common sa ilang luha, they have dihydroepiandrosterone or DEA. Sa mga lalaki, DEA is converted to androstenedione and by the action of 17-beta hydroxysteroid dehydrogenase, kailangan makaproduce ka, androstenedione is converted to testosterone. And testosterone is furthermore pwede pa i-convert to dihydrotestosterone. Kasi yung dihydrotestosterone, sir, which is 2 to 3 times more potent than testosterone. Ha? Ang dihydrotestosterone, more potent than testosterone. Androstenedione, sa mga babae naman, is after DEA, androstenedione, then we convert to testosterone. Hindi kailangan dihydrotestosterone, but i-convert lang natin ang testosterone to 17-beta estradiol through the action of enzyme aromatase. So the androgens, you have androstenedione, testosterone, and 5-dihydrotestosterone. And estrogen naman, at 3 types of estrogen, estrone, estradiol, and estriol. Okay, ang action naman sa mga androgens. Androgens contribute to onset of puberty, appearance of secondary sex characteristics, and sex drive in females. Meaning, if naka-excess in androgens ang babae, excess in androgens, unsay ma-feel sa babae? Horny all the time. Increase ang libido. Kasi increase ang sex drive. Sa mga lalaki, less than 5% of testosterone is
from the adrenal cortex. Meaning 95% actually gikan, only 5% lang from the adrenal cortex. Sa testes gikan. So more important pala ang gonads compared sa adrenal cortex. Sa mga babae naman, 40 to 65% of their testosterone comes from the adrenal cortex. Okay, next, let's discuss matanaw mo sa main PPT sa ubang professor, pina-change mo na ako ang PPT para pwede na ko siya i-share. Kung kato nga PPT akong gamitin, hindi ko siya ma-share. Pinatanggalan na ko ang mga slides, kaya yung mga nonsense na mga slides. Kasi ma-compare ko niya sa, wala lagi yung media appeal, sir, kung gawa sa exam. Androgen excess in males. It will cause infertility, baog, pagwalay, sex hormones, and furthermore, feminizing effects. Ano feminizing effects? Because the excess in androgens or excess sex hormones, kaya mo feedback sa ato ang gonadotropin releasing hormone. Ito yung feedback. Effects by inhibiting pituitary gonadotropins. So in a sense, pag mag-increase ang GnRH, mag-increase mo lang FSH, mag-increase mo lang testosterone production. But estrogen, I think, is still created pag na-excess in androgen. Okay, because testosterone, di ba, is pwede ma-convert to asa ba ito? Natay picture din nga, di ba? Para ma-appreciate lang ninyo ha, testosterone, although sa mga lalaki, ang testosterone nila beta, alpha, ay 5-alpha reductase can convert testosterone to dihydrotestosterone. Pwede pang convert si testosterone to estradiol gamit ang aromatase. Ang aromatase is not present sa mga babae lang, nauna siya sa mga lalaki, sa testes sa lalaki. So if daghan ang testosterone, daghan po ang estradiol sa lalaki. That is why babae ang dapat nga lalaki. If excess ang androgen. So na loss in muscle mass, decrease ang hair growth, gamay lang ang buhok na mutubo, so upaw-upaw ang ato ang lalaki ani, and gamay ang iyahang itlog. Decrease ang testicular testosterone production and decrease ang spermatogenesis. Okay, gamay ang tintin after puberty ang effect sa androgen excess. Pero bata pa lang, for example, 4 years old, tapos na ay androgen excess, bata pa lang, dako ng buti. So baliktad siya. Wala, bawal ito ng word. Okay lang ito. So nga nung ay androgen excess, because more testosterone is converted to estrogen, and there is also inhibition of sex hormones to the gonadotropins. Sa babae naman, it will cause infertility, baog pa rin. And may masculinizing effect sa mga babae. Because daghan ang testosterone, so na hirsutism. This is hirsutism, excessive ang hair. Na ay balbas ang babae. Tanawan niyo yung mga, ulitin niyo yung mga aping na bumibalbas. It will also cause acne, maupaw, may baldness, may menstrual irregularities, and hyperemia. And laboratory diagnosis for androgen excess is dili na kailangan i-discuss daw ang laboratory diagnosis for androgen excess. But just remember na plasmadeia, DEAS, and urine 17 phytosteroids ang atong mga tests. So if i-ask na mo, if may androgen excess ang patient, kung sa expected level of plasmadeia, plasmadeas, and urine 17 phytosteroids, increase or decrease? Increase. Very good. So pas-pas lang ako ang discussion on gonadocorticoids. So I hope okay lang sa inyo. Ito yung important ng gonadocorticoids. Okay?
Okay, let's have a case study. Bago mo i-dismiss. I hope makaya ninyo ni Og diagnose. So, i-challenge lang yourself. Kaya ninyo diagnose. Let's start. So, a 65-year-old woman presented with increasing darkening of the skin, dizziness and easy fatigability, nausea with occasional vomiting and progressive weight loss over 8 months prior to the presentation. There were no headaches, blurred vision, and neither loss of consciousness nor change in her bowel habits. The medical history and systemic review revealed no abnormality and were not significant as to the likely cause of her disease state. Ayaw ninyo i-search sa Google answer ha. Kaya ang CI, i-search na ni sa mong CI. Kaya na-encounter na kami siya nga case study during internship. Okay, another presentation. So physical exam. It revealed an elderly lady, pale, namutla, asthenic with generalized hyperpigmentation, especially sa face, oral mucosa, palmar creases, and knuckles. No significant peripheral lymphadenopathy. Sa vital signs, pulse rate is increased. The blood pressure is decreased, meaning na ay hypotension, and there is severe postural dizziness. Dali na malipong si patient. Normal naman ang apex slit and fundoscopy. These are the results of our hematological tests. The hematocrit is decreased. White blood cells, normal. Neutrophil, decreased. So na ay neutropenia. Na ay lymphocytosis. Na ay eosinophilia. Na ay normal lang ang platelets. ESR is increased. How about ang electrolytes? Sodium is normal, chloride is normal, potassium is decreased slightly lang, bicarbonate is normal. Sa renal function test, urea is normal, creatinine is decreased, na damage sa kidneys. Corticotropin or ACTH is increased. Greater than 550 ang inyong ACTH, dapat below 100 lang. Liver function test, total bilirubin is normal. Conjugated bilirubin, normal ay increase ng conjugated bilirubin. AST is decreased. ALT is normal. Total protein is decreased. Baba kayo ang protein. Albumin is also decreased. Fasting blood sugar is normal and almost mulampas na siya. Almost slightly increased na ang FPS. So borderline ang result na sa. Next is HIV screening ni patient is negative. Both for HIV 1 and 2. What is your diagnosis? Ibasa pa ito mo tayo ng survey. Addison. Ano ang Addison? Hyperpigmentation na which means class, ang kailangan na ma-realize ninyo is that huwag masyadong malaki ang ulo pag medtech na mo. Because you cannot say na hindi mo makaklaim na ulay medtech, ulay diagnosis si doktor. Maka-diagnose ang doctor based sa history sa patient and based sa physical examination. Kaya mo diagnose ni doctor even if wala pa laboratory tests. Laboratory tests are ordered just to confirm the results or to confirm the diagnosis, sorry. So if kamo ang assigned sa case study and kamo ang doctor, kung sa inyo ang i-request na test to confirm Addison's disease. Ha? Kung sa i-request?
suggest a perform a test? Well, may masuggest na, mag-diagnose na yun naman siya, sir. Confirm na confirm. Kung sa man, wala. You can suggest overnight, katong may hirap ko. Yung sabi sa man ko, CRH stimulation, pwede po. Or you can suggest imaging. Para makita ang adrenal gland, if okay lang ba ang adrenal gland. Because kinsa ba ang may problema sa Addison's disease? The pituitary or adrenal gland? Adrenal. Which layer sa adrenal gland? Which layer? Which part of the adrenal gland? Adrenal cortex. Which layer of the cortex? Sure? Sa Addison's? All